andito tayo ngayon sa ating uh, <coughs> pipino farm na naman so ngayong araw na to ay uh, makulimlim at uh, paparating yung bagyo kaya uh, habang makulimlim yung panahon at hindi mainit, walang araw uh, wala pong uh, probability na masunog po ating atalbos ay samantalahin natin mag spray ngayon ng uh, fungicide at saka insecticide isabay na natin para mabilisan isang uh, isang bagsakan lang ng spray so yan at uh, uh, one week na kasikat tayo mula na, mula na tayo ng pag transplant actually uh, lagpas na po ng isang one week siguro mga nasa 10 days na po tayo uh, wala tayong tayong makapag spray guys kasi hanggang alas 7 ay meron po talagang araw at uh, napaka risky talaga nun pag nag spray tayo kaya sa mga ganitong uh, nag timing na yung uh, ating panahon ay makulimlim masyadong uh, cloudy Ah, uh, napakaganda po. Napakainam po ng kanyang uh, uh spraying. So, spray. So mag-spray tayo. So at uh, habang hindi pa tayo aabotin ng ulan dito, ay uh, samantalain natin kasi pag umulan, uh, sasara sarado natin yung uh, uh, ating uh, roof, roof uh window. Uh, masyadong masyado hindi na po matutuyo. Uh, mahirapan na tayong tuyuin yung ating uh, uh spray. So ayan at uh, eh, introduce ko na sa inyo yung aking gagamitin na uh, insecticide as a fungicide uh, Alin po yung ating gagamitin uh, sa unang-unang spray natin uh, Pagkatapos tayo mag-transplant Actually guys, wala pa po pong uh, dito eh Wala pa po pong uh, nakitang uh, mga insekto at wala pa po pong hunggos uh, na nakikita natin So yung gagamitin natin pang spray ay ano lang uh, pang prevention Si rules is rules General rules General rule general lang Prevention is better than cure So, ganun talaga So, after transplanting natin Ay kailangan nating mag-spray uh, Siguro, one week Pagkatapos natin mag-transplant Or, kung uh, direct seeding kayo Ay, uh, siguro, mga nasa dalawang dahon Pag lumabas na yun Ay, uh, pwede nating isprayan yun Kaso lang yung kanyang uh, timplada ay uh, medyo hindi po matapang so, bali uh, ano lang, uh, medyo ano lang siya, hindi po uh, talaga maramihan so kunti-kunti lang kasi uh, napaka ano pa kasi yung dahon niya, eh, napaka uh, immature pa ano, maliit pa kasi siya at uh, madali lang siyang masunog kasi uh, sensitive pa po yung kanyang dahon, at eh, hindi po siya ano, tawag doon sa Tagalog yung ano pa siya hindi pa malakas <laughs> so ayan so ayan ipakilala ko na sa inyo yung aking gagamitin pang spray so ayan guys at uh, uh, ito na naman yung aking napsak, napsak sprayer ito po ay 13 liters ayan KH13 1300 so ibig sabihin po niyan ay 13 liters po yung, yung kanyang laman so andito po yun may, mayroon po tayong timbangan dito at uh, kailangan kailangan kasing natin magsukat kapag uh, powder po yung ating ginagamit. At ito yung aking uh, fungicide. Ito po yung uh, Daconil 1000. Ayan. So, napaka-common po nito ng sprayer natin. So, itong Daconil 1000 guys, napakaganda po rito pag uh, uh, pang prevent, prevention ng uh, fungus. So, ito po yung kadalasan ginagamit ko talaga. Uh, kaya po, uh, hindi po tayo nagka uh, Minsan lang tayo nagka-fungus dito sa ating... Uh, Uh, hindi po malala kasi ito yung nag-control talaga so palitan lang po yung uh, ginagamit ko rito uh, Limbawa, itong sin uh, ay daconil 1000 ay uh, sa linggong ito sa sunod na linggo ay iba yung fungus uh, pang antifungal yung aking ginagamit. so hindi naman ito talaga ano guys kung tinatawag nating sa mga hapon na sinmon uh, ibig sabihin skilled na pang-skilled na fungicide. So, kasi pag uh, tinamaan na kayo ng fungicide, iba na yung gagamitin natin. So, hindi na po itong daconil. So, talagang uh, pang-ano na siya, pang uh, pampuksa na fungicide. So, ito, prevention po ito, guys, para hindi tayo matamaan ng fungicide, ah, uh, matamaan ng fungus. So, ito, daconil sin, napag-abisig po at napaka common So, available po ito sa atin sa Pilipinas. At mayroon po tayo ditong, uh, uh, insecticide na tinatawag nating mospilan so, iwan ko kung available ito sa Pilipinas so yung uh, wala pa po wala pa po rin tayong mga insekto dito kaya ito po ay uh, prevention so same dito sa ating Dagonil. uh, wala po tayong uh, uh, ano dito skill na pang skill na kana uh, specialist special nga medisina yung mga insecticide na ginagamit kasi wala pa po tayong magkikita na uh, ano dito eh uh, insect so dito sa likod magkikita natin na uh, meron siya nakasulat dyan marami ayan so ayan uh, saan ba yung ating uh, uh, ito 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 yung sa pipino guys so ang uh, kaya niya pigilan na uh, manalasa itong mga white flies ito mga uod na medyo grain, at saka yung aphids, uh, thrips, ayan, so iba-iba, at uh, mayroon pa rin uh, ito klase po ito ng uod eh. So ayan, at nasa yung kanyang sukatan ay 2,000 times, so ibig sabihin po nito ay uh, 5 grams per 10 liters of water po yung kanyang haluan. So ayan, ang ating insecticide, at uh, mayroon tayo dito nga uh, ito po ay yung Daconil 1000 so eh, siguro alam na natin yung uh, sukatan nito kasi eh, napaka common po nito eh so, so ang kaya po nitong puksa ay naya pipino po yan so bitobio ito yung uh, yung yellow spots guys yung uh, dowry uh, high kabibio ay eh, ito po yung uh, high ito po yung uh, molds uh, gray molds Udong kubyo, ito po yung Powdery uh, powder mildew. So at marami pang iba. So ang sukat po niya ay nasa 1000 times, ibig sabihin po ay 10 liters, ay 10 grams per 10 liters. Ayan po. At meron s'yempre naman uh, Maglagay rin tayo ng ating uh, fuliar. So ayan, gagamit na tayo ng fuliar, guys. Kasi uh, stress na stress na po yung ating uh, ano kasi, ayan, pipino. Kasi sobrang init. At kailangan niya ng uh, mga supplement kung baga kayo may initan ay talagang maghanap kayo ng <laughs> talaga mga juice, yung mga matatamis, yung mga ganyan para bumalik yung inyong lakas. So, ganun din po sa pipino. So, ito po ay may taglay na magnesium at uh, manganese at meron siyang uh, buron. Uh, Iba-iba, meron siyang uh, copper, zinc, ayan, at molybdenum. So, ayan po. So magnesium medyo malaki siya guys kasi 15% po ito. So ayan at ito yung gagamitin natin at ang sukatan niya ay nasa 300 to 800 times. So ibig sabihin po ay nasa between tayo 500. So ibig sabihin ay uh, 20 grams per uh, 10 liters of water. So last but not the least ito po yung ating uh, uh, spreading agent. Ito po ay medyo oil parang oil po siya. At uh, yung uh, content niya ay meron siyang iba-ibang content guys na maganda rin sa ating pananim. So ayan meron siyang mga alcohol dyan na pang puksa uh, rin. Ng, uh. So minsan guys nakakatulong po itong uh, ating oil o spreading agent. Kasi uh, halimbawa yung aphids madali lang mapuksa kapag meron po tayong ito. Kasi yung oil kasi guys nasasakal yung aphids ito. Kasi yung um, alam niyo naman yung aphids guys. Ito ay share ko dito sa inyo guys yung uh, katangian ng ifids. So maliit po yung ifids hindi natin nakikita pero yung ifids guys ay uh, humihinga. Hindi po sa wala po silang ito ilong dito po sa kanilang dito bahagi gilid ng kanilang katawan. So dyan po sila humihinga pag natamaan po nito ng ating spring, spreading agent parang tinakpan mo na rin yung ilong nila <laughs> kaya namamatay po ang mga ifids. So ganyan rin po ang teknik ng uh, spreading agent talagang importante po ito pag uh, ihahalo natin so hindi lang po i-fades kundi yung mga ticks rin mga trips pag natamaan ito ay parang nasasakal so yan po yung uh, advance, advantage ito yung spreading agent na ating ginagamit so ayan at si uh, sisimulan na natin yung ating pag spray dahil uh, abutin tayo ng ulan dito <laughs> so, <laughs> ayan at uh, So yan guys, unahin natin yung uh, pagtimpla natin yung itong the uh, uh, ating uh, tawag nito. Uh, ayan, ating uh, fungicide. So kailangan nating uh, kasi nasa 1000 times po ito guys, kailangan ng 10 grams per 10 liters of water So ang ating pong uh, napsak sprayer ay nasa 13 liters po yan. Uh, so kailangan po natin ng 13 grams. So, or 13 ml. So, parehas lang po yun guys. 13 ml at saka 13 grams. Pareha lang po yun. So, dito sa cup natin ay meron sa nakasulat na 25 grams. Ayan. Or 25 milliliters. So, ibig sabihin ay nasa more than kalahati. So, kalahati medyo ano lang siya. Uh, medyo marami ng kalahati. So, ayan. So, ganyan. So, ayan po nasa around 23 grams na po ito or 23 milliliters at ilalagay na natin sa ating balde uh, baldi na may tubig at dito po natin uh, uh, talagang i-mix well so kailangan po natin i-mix well po ito guys kasi puti po ito lalo na lalo na kapag uh, nagbubungan ng inyong, inyong pipino uh, pag hindi nyo hinalo ng mabuti ito ay ma less effective siya at uh, yung kanyang mga puti-puti ay didikit po sa inyong bunga kaya nagpuputi-puti po yung inyong bunga ng inyong pipino kapag hindi po minexwell nyo ito so dito gumamit lang ako ng kamay guys wala, well, wala namang ano dito wala naman itong uh, toxic <laughs> so ayan kinakamay ko na lang so ayan at the same time pwede na natin dadagan itong uh, ating spreading agent ito rin ay uh, yung spreading agent natin guys ay meron po itong ano eh na uh, sukatan na kapag uh, 10 liters of water ay eh, isang takip po nito ang sabi ng aking binilhan so ayan so 13 po liters po ito uh, 13 liters po yung ating pero okay lang kunti lang diferensya so wala naman itong by times na requirements so kung gaano karami yung uh, isang takip so we uh, 10 liters to 15 liters of water so isang takip lang po so ayan at ay, mix rin natin yan at uh, mix wheel din po para mamix yan ng uh, gusto so uh, sa ating napsak sprayer ay meron po siyang uh, taglay na mixer po dyan guys. habang uh, nag spray tayo ay minimix po yung uh, ating fungicide at side doon sa uh, kanyang uh, container so ayan, at, uh, na so, so ayan at ilalagay na natin so ayan at ilalagay na natin itong <coughs> minix natin mabuti ng uh, ating uh, ang tawag dito the kunil ayan so dito po natin nilagay sa ating napsak sprayer ayan so uh, so na natin gawin ay uh, kukuha, ulit, kukuha, ulit, tayo ng tubig dito sa ating uh, ang tawag dito ating motor tubig ayan so kunti lang at uh, magmix tayo ng ating uh, insecticide uh, unahin muna natin itong ano guys yung ating uh, ang tawag dito fuliar So, kailangan po natin ng uh, 13 liters of water So, kapag 10 liters po ay uh, 20 grams So, kailangan natin around 26 grams na fulyar So, kasi 500 times po ito Ayan, so Ayan, sa so, makikita nyo dyan, parang 26 na yata yan. Ayan. So, ayan, at uh, talagang uh, tinitimbang po natin ng tama yung ating uh, mixing guys. Kasi yan po yung pinaka-importante sa ating, uh, uh, lalo na sa ating insecticide at scafungicide. Pag powder po yung ginamit natin, talagang i-mix well po natin yan. Kasi uh, pag hindi natin i-mix well yan, ay uh, hindi magka tugma yung inyong spraying at hindi maging epektibo. So, pag ganito kasi guys, ang uh, pag-spray natin ng uh, fungicide at saka insecticide, dapat hindi po hinahalo-halo yung uh, insecticide at saka another insecticide na hinahalo natin ay hindi po yung <laughs> hindi po yung tugma. So, halos yung mga content ng uh, mga insecticide ay magkaparihas lang kahit anong halo mo dyan. May tendency pa na mawala yung effectiveness niya kasi halo-halo na uh, at saka uma-overdose na po yung ating uh, pag-spray at kailangan po natin kasi ay hindi po uh, maramihan o overdose natin at ating, ating pag-spray kasi yung immunity ng mga insekto at yung mga punggos ay uh, tatapang din kapag uh, tinapangan natin ng uh, ating uh, ating pag-spray So pa paano lang isisiis yung uh, biri uh, hindi naman siya matapang uh, so ayan at uh, pa kunti-kunti lang yung spray natin guys yan natin makikita yung effectiveness ng ating spray kahit anong spray natin uh, kahit anong brand ng ating ini spray ay yan po yung uh, kanyang effectiveness so ayan I mix na natin yung ating fuller at mix natin i mix ay itong ating uh, ating uh, insecticide at uh, pupunasan natin guys. ayan kasi na Anyway, foliar naman ito. Wala naman itong uh, hindi naman ito another uh, other uh, type of insecticide. Yan. So, ayan guys, naka 5 grams na tayo sa ating uh, muspiran at uh, I-mix na rin natin ito dito kasama yung ating foliar. So, ayan. Mix natin mabuti at tanggalin natin yung kanyang natitirang uh, spear yata. So ayan, at haluin natin mabuti. Tapos natin maglinis dito. Ayan. So, kailangan uh, granules kasi ito guys. Tapos powder. Uh, kailangan talaga natin haluin mabuti ito. Uh, bago natin i-spray. Kasi para ma spread out. Uh, para ayon uh, kayang uh, pag, uh, pagkatunaw ay mahalo talaga sa buong tubig natin ayun so ayan at uh, na natin sa ating napsak sprayer Yan at dagal natin ng konting tubig para uh, makuha natin yung percentage niya, that 13 liters. So, ayan. So, ayan guys, at puno na siya. Tatakpan lang natin. Ayan, so ready na to. At uh, yung pag-spray natin guys ay sim rolls para sa uh, mga ano diyan. Hindi pa alam kung ato, anong rolls natin. So, from uh, bottom to top, uh, saka left to right. Yan po yung rules natin ng pag-spray tulad po ng uh, pag-spray natin ng talong. So wala po silang pagkaiba pag pati yung kaniyang uh, fungicide at insecticide na ating nahalo ay magkaparehas lang po sila. So wala pong pinagkaiba yon. So ayan. At uh, kung hindi pa kayo na uh, nagkita ng ating pag-spray ay i-check uh, na lang yung ating uh, mga previous videos tungkol sa pag-spray. Ayan, So bisahin na natin. tapos na tayo mag-spray sa ating uh, pipino fungicide at in, uh, insecticide spray so same process, same uh, rules uh, same process yung ating ginagawa rito at uh, tuwing uh, weekly po tayo nag-spray dito or yung pinakamatagal nya ay within 10 days so 3 days pong madilay, okay lang po yun So, bakit po natin minimikli ito? Kasi, ayan, pakita ko sa inyo. So, ayan guys, halimbawa, nag-spray tayo ngayon. So, itong mga dahon na to ay na uh, tamaan natin nating sprayer. So, ito, yung mga talbos na ito, yung nasa uh, pinaka-ilalim nya, ay uh, hindi po niya natatamaan guys. Kaya yung mga trips ay dito po namamahay. So, bali, pag uh, after a uh, few days or uh, one week or ten days, ay ganito na po yung kahaba dito sa... Uh, Uh, siguro mga 20 cm na yung kanyang uh, hinaba within one week so expected natin yung mga dahon na hindi natin tinamaan ay uh, nagsilabasa na yun at uh, wala pa po, po yung uh, mga insecticide at uh, fungicide na ating spray kaya wini-weekly po natin yung ating uh, pag-spray dito para uh, mamu -ma masunod natin yung kanyang uh, dahon na hindi natatamaan so may sprayhan natin at uh, may protection na siya So ganyan po ang uh, ginagawa natin rito at, uh, at uh, sana may natutunan kayo sa ating uh, topic for today yung uh, insecticide at uh, fungicide spray. So simpleng-simple lang naman guys. Eh uh, meron pa rin tayong mga previous videos tungkol dito. Uh, pwede niyo i-check yan. So ayan at sa uh, Yan lang po at uh, see you on the next one.